Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nibag nga bigat yo aming sangapada papagayam. Manipo dito Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan ti Barangay 31, Talingaan, City Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumanan sa mga programa. Dear Manong Nemi, kada ito pagayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumagkablawak itirembag nga bigat, kada kayami nga sangapada. Basta ka dita ayan nyo itang apaset tilubong, hanyaman na aldaw ken oras sa happy watching nga kayami nga sangapada. Can please share this program. Kabayatan nga madamak nga gisi-share papagayami. Share this program. Papagayami, padanan nyo ti pagkasalitaan ni Rocky nga napauluan. Kabsatla ti kabsat. No, kung natin inalatina, amala ti ama, kung natin kabsatla ti kabsat. Kabsatla ti kabsat. Padanan nyo natin pakasalitaan, papagayam. Hindi origin natin pakasalitaan kabsat. Na napuluan iti kabsatla ti kabsat. Nga pakasalitaan ni Rocky. May kapat, ngayon tayo pagpilyan para ti panakapili ti best letter of the second week. Iti second week, iti pa September papagayam. Sagudahin nga ti surat, sandali, i-record ta. Damat la file tayo, malaksid iti video, nga nakasave, dapat audio, nga may save papagayam. Yeah, just in case, baka numangabak na ito, at i-replay tayo. Di ba? Sagudahin nga ti surat, ti pagkasalitahan, ni pagayam tayo nga Rocky nga napauluan, kabsatla, ti kabsat. Kunanan dito Dear Manong Nemi, nagbalinak nga drug addict Manong Nemi. Nagbalinak nga buong ti ulo iti pamilya mi. Nakalukluko ak nga anak Manong Nemi. Nakalukluko ak nga anak ken kabsat. Gapo iti barkada Manong Nemi. Naisungsungak iti adu nga bisyo. Droga, arak, sigarilyo, babae. Nga siyak tiga po na no apay nga nagsaksakit tinakem dedip tatang. Nga natahin ni tatang, gaputi sakit tinakem na kanyak ta dinak maisuro. Kain kastamaten, nga daytoy tiga po na no apay nga adda high blood nga sakit ni nanang. Nakang kanayon Manong Nemi nga ngumat nga to ti blood pressure na. Gapo nga rod, iti konsumisyon nga mapaspasamak kang kuana gabukanyak. Ken kastamaten,
ni Ate Lorna Manunemi wano ni Ate Desi sa bali ni Ate Lorna. Ni Manang Desi kensyak ket dakamlatag kapsat. Ni Manang Desi manipod di dinatayen dari tatang ket isunti nagbalin nga breadwinner iti pamilya mi. Nang ruwan agad saan mo nga makapagtrabaho pa ni Nanang. Taninanang kada pwesto na iditi tiyandaan ngaglaklako din nateng. Idi, tangumato ti BP ni Nanang Manunemi kapungarot ti konsumisyon. Dito ti kapunan no saan nga makapagtrabaho pa eh. No kasta nga pumanawak, dito'y balay Manunemi, deta. Adulat tamat, pwede pa magbaga ni Nanang kaniya. Kastamatan kini Ate Desi. Ngam sumrek iti bangir nga lapayag ko rumuar iti bangir. Awan ti dengdenggek, natangken ti ulo, aramig ti kayat ko. Manunemi, kinapudno na no didak ikan iti kwarta nga kasapulak. Agtakawak iti unag ti bahay mi. Ket gabutawanin ti matakaw ko, awamrut ti mabalin ko nga alayin nga ila kong isalda Manunemi. Babayan ka nagiti tropak Manunemi. Dikiti kakayim ko. Wen. Nagiti tropak. Ni Andy. Ni Johnny. Kastamatan ka ni Harold. Adon Manunemi, dikiti araramiden mi. Panaggagaw, iti cellphone. Panagtakaw. Tapno adalay nga igatang miti droga. Tapno di kastakit. Adalay nga igatang miti arak kung sigarilyo. Tapno lang ada isugal mi manong. Awan di dagdag kinapudno na Manunemi kat nagapu akon iti rehabilitation center. Narehabak. Ngayon di awan akon sadyay Manunemi balik sa dati. When? Agkong konsumisyon ni Nanang agay high blood. Agkong konsumisyon na Ate Desi Manunemi kapungpungtot na. Kastamatan Manunemi ni Uncle Sido nakabsat ni Nanang. Pati iso na Manunemi kat bagbagaan na. Pati iso na Manunemi kat dangranak no kasta nga makabasol. Awan pulos ni dengdengeg ko nga pang magbagada Manunemi. Talaga nga nagbalinak nga dakes nga anak kan dakes nga kabsat. Dakes nga tao. Tano kasta nga nakadroga akon Manunemi. Etan. Awanan ti bibiyang ti sa sinuman. Kaya di may nga agundaway Manunemi duwan nga aldaw nga sa anak nga nagawid sa Diwalay. Adaklat iti sidong doy di trupak manong. Tano kasta nga makadilihensya kami iti panakkelan nga kwarta. Dita. Droga dito'y, arak dito'y, sigarilyo dito'y, sugal dito'y. Aginggang di may nga aldaw Manunemi ket nibusan kami. Kunakanyak ni pareng Andy. Pare, mga tol. Sagana kayo. Napintas na ito yung agundaway. Adasar kante nga balay. Awanda. Gaputa, napanda nagbakasyon. Amok na sa dinot pagiduldulinan ta ka nagiti alahas da. Amok na kasanok. Sag dinot ipagnaan tayo tapno makastrikte ito na. Sinurusurbe ko. Karitol, uwan. So, sagana kayo, ha? Awan ti agkad-kad ka na kayo. Awan ti mangtit iti malas ka na tayo. Tapno, agbaligi tayo. Lalawag. Lalawag tol. Sige, Rocky. Ang mga makaaramid ka ti pagmalasan tayo. Saan tol? Awan, hindi yun. Aging gaman nung naming nga na nagtimag ako nana. Rocky anak. Tol. Rocky. Din samat nanang mo tibang bad trip ka na tayo. Mang malas ka na tayo. Nang, abit na kito eh. Sinapasapol ka anak ko. Doang alaw nga saan ka naghawid. Mumutan nga jak makaturog, jak makapangpangan no saan ka nga mapasangpet. Panawa mo ti barakadam. Awan ti malalam ka na kita nga barakadam. Deta nga auntie, deta nga Johnny, deta nga Harold. Bad trip tol. Awang kanot malalam ka na kami. Buisit sa amin na ito nga lakad tayo.
Tinasiyat pa Rocky. Agbati kan. Johnny, Harold, Deon. Hey, agora kayo, mga tol, urahin dak. Sikamat namin nga, bakit buisit ka? Ano ko naman ako? Buisit ako naman. Agawid kan. Agawid kan, di ka magmapamalas ka dan ka maramay dan. Agawid kan! Anak ko, duwatan ti gawid. Agawid ka ko raket! Pero, katangtang tulong nga bakit? Di naklat na pakibibiyangan na agawid ak so agawid ak saan no saan? Alam mo ano kan? Kinunak man ng name kat intarayakon. Kinamakam ko na ganito barkada. Mga tol, orayan tak. Mom Rocky, no saan tagang balagi na ito nga panggap tayo? Sikat malas. Malas diin namin. Ha, basta. Kapag kami hindi ka nagawid, kung nagawid ka, itong palam ginanang mo. Anong tol, ikat ba't may kabisak. Ikas no, agbalagi kayo kat saan naktong bingayan. Talaga ang kayo bingayan. Isang oras nga umayak. Sa'yo na yun. Uy, ninanang mo. Abay, natulid. Babam na ta. Sige, hindi yun. Let's go. While manong name kas jahit ti kinandakas kong anak. Sinapsapul na nasapulan na pagawidan na ngamtsak kinayat. Dapat patig tropak manong. Tano saan nakasumurot ka dakwada, kadagbalagida. Pangalak ko ma, tigatan ko ti droga, sandak tumat nga ikan. Ha? Baybaam na tang agawid na tika bako. Nagbalagi kami manong name nakaala ti panakkilen ti balor ng alahas. May sadwa nga aldaw manong name nga nag-enjoy kami. Nagsusupi ti shabu, nagsinglot ti shabu, nangayab iti babae nga magatgatang manong name 4 kilo. Manong name duwa nga aldaw. Aldaw ken rabi. Kasla di kang pakit maturogin at ano nakasyabu kami manong name. Awan turo, inom dita, babae dita. Kalbasan dito ang aldaw manong name. Awan manin. Nebos manin. Mga tol, ginanatay pa lang. Magkita kayo ti umalit na manin nga sarakin. Ganaganan na tayo karagi ti pulis Hindi na maamon nga dito tayo. Napindas ti kuta tayo. Kamsat. Kaya ba? Andy, Johnny, Harold. Abay Rocky. Maili ko man ang gininanang mo, ka man ang sumuso. Sika lang ti kadwa aming kuwae. Problema na di pamilya na. Kaya kami, saan ka magawawid? Awat timang ton ka na kami. Sika nga aming git maton ton. Awan ti bibiyang ti pamilya ka na kami. Amom deta, sika lat kastaraki. Hal, nagawid na kabit. Nasa, di agawid ka. Di agawid ka. Ada man lang tayo kinukundaw yung anong naming agawid ako. So nga agawid ako. Tsaka mo takas landag parparik na kanyak manong. Ede sa anak pa nga nakaasidag, madlaw ko anong naming. Ado ti tao dya balay. Pinaspasak tinagna. Ado nakita nga. Atong? Danatay? Idadaw ko manong name, ti ruangan, tinaladan, ti balay mi. Si mabat manong name. Ni manang day si kanyak kakastaon iti pungtot na. Ket tinong patong panak. Manang. At sa palagganos mo magpakita, ayop ka nga anak. Ayop ka nga kapsat. Sigot nilang papatay ka ni nanang. Pinapatay mo ni nanang. Kriminal ka nga anak. Kan kapsat. Manong Lemi, intayak latan ti bagik. Nga tinong patungpa kinarkaramot kinugtawag tarang nga dinalog-danog ni Manang Daisy.
Nga orek lang natulid, jak pulos nagsarapa, jak pulos bimalas. Well, Manong Lemi, amang mangig ko, nasyak kano tilang papatay kay ni Nanang. Malang, hawan basol ko. Isang ko pinatay ni Nanang, tiga po na! Sinapsapol na ka! Kakaiso na nga nasa pulan na ka! Ay na tinaramid mo! Labat patag ti barakadam ngim ni Nanang! Simbang pet ni Nanang dito ay kanimbaga na ka nasarakan na ka ngim saan na ka nga nayawid. Kinaykayat mo ti barakadam. Kinamum ka di nga pa mga nakasangpet. Sinarapan ng ti ulo na. Interemit hospital nga mawalan. Isu nga siga di ka puna, siga di nang papatay ka ni Nanang. Kriminal ka! Iri tumakderak Manong Nemi, doron-doron naktap nung lang umadayo sa kinigpagpakita. Kahit kung makita ni Nanang, kahit kung matamdangan, alam pa siya Serbina nga makita mita. Itinalaos nga panangipatay ka ni Nanang. No saan nakala mapasangpet, saan nga makaturturong, saan nga makapangpangan. Iramraman nakpay nga maistor mo, mang sapul-sapul kang ka. Siga di ka po nanuapay nga natay ni tatang. Siga man ang tinang papatay tinak. Ano kriminal? Hanggang papakita. Lagsinan ka akapsat. Ang babawiak nuapay nga nagbaling ka akapsat ko. Manong Nemi, kaya't ko kumaa talaga idi nga papilit nga makastrike ak tinaladan kan makastrike ak nagtibalay tapno matamdag ak kuma timangkay ni Nanang. Hindi pulos impalubos ni Manang Daisy Manong Nemi. Nangro na idadlan ni Uncle Sido. May sumatan si Mubrat Manong Nemi nga magdalog-dalog kanya. Nagigagat ti martaraya ko Manong Nemi. Martalaya ko. Napang sinapul di kakaduhak Manong Nemi. Kaya di makita dak. Tol, apa ka sa tadangam? Nakadado nga sugat mo. Napay napasamat, ha? Tol? Natayan ni Nanang ko. Ano? Kasano? Gaputi sakit, tinagam na kanya. Isang ko, panangikasok ko na. Dati nga gumad nga to ti blood pressure na. Ang high blood na. Naatake. Katsalan nga nakalasat. Gaputi sakit, tinagam na kanya. Di sikawat kami napingamin nga di kasi murot ini ka ni Nanang mo. Di ba? Iba kami di nga sangkan ka sumusurot ka na kami. Tagawid kan. Tagapagawawidan na ka ni Nanang mo. Basol mo ka talaga. Tinakasaksakit. Di nakmalubusan nga sumrek. Nga makakita kumakin ni Nanang ko. Siyempre makapagpakawanan kumakin ko na. Ano ka mabis sa Serbia nagpakawang kamay? Wala na. Sa Raymond nagsangit. Kaslakan nila lalaki. Nagsaga na kakindi. Kaya ba't nadaman ng papanan tayo? Diyakon kayat. Ano? Sumina ako ni Tigrupo. Hindi, kasi magbaga ni Nanang mo. Hindi si bibiyag ni Nanang mo. Magbaga nang sumina ka ni Tigrupo. Di ba? Hindi mo kinayat. Itakit taratayan, isot isisinam. Turpe, gago. Di na nagawang alawaya katawan ng tagrere. Awalan di bang pampanunod ka. Sabagay, at napalin ni Manang mo. Ay, linaksid na laki, linaksid na kan nga kabsat, di ba? Well, nagbababaw yun ang aming asyak na nagbaling nga kabsat na.
Imbunton da amin kanyak ti pamabasol. Alatay di tatang kadatay ni nanang. Gapati sakit ti lakam da. Gapati kina. Tanggan ti olam. Babaam kami ng ti pamilya. No, abi namin wala ka sumangsangpad ka. Nasaan ka kumayos? Apo ya. No namin nga umar-aribayan na akmanon na imin dya balay tapno magkanak ti tsansa. Imtsak pulos na ikan ti guntawan. Egin ka, hindi na itapunan ti bangkay ni nanang. Hindi makapanawan, dagiti nang itulod kan kuwana. Isungatan ti asidag kumarong nemi, iti tanem ni nanang. Nanang, nagparinto mga kamis mo manong nemi, iti kanan ti tanem ni nanang ko. Nanang, magawanan ko ma. Magawanan ko mananang ko. Magawanan ko ma. Magawanan nanang. Inulit-ulit ko manong nemi tinagpakawan kininanang. Kagas na una manong nemi di ba nag-arubos dagiti luwak. Nakayat ko man nga busan dagiti luwak. Saan ko na may babawi pa eh? Tinapasamak. Dagiti napasamak. Ang sakit. Ano pa nga ako na ninanang. Kasliso pa lang di ba nakasilaw ti panunod ko. Sinakulapan ka panunod ko. Manong Nemi. Awan to red kong nagawid. Kabutan mo ka mga pangtanimanang. Kastamatan ka na, Uncle. Ngam sana ko natimip-tipon pa ikaragiti tropa. Pinaybaklat ang daan si Johnny kini Harold man. Nagsulit-subliak kakit day manong Nemi. Dito Campo Santo. Inabot no na. Agsapsapo lang akong di trabaho. Conforme ti mabaling ko nga ramidan. Tumulong iti karinderya. Tapno makapanganak. Kan matandaan ang dak. Kan no dantumanan kwartak manong. Anday gatang ko iti. Sabong. Kanadamatan gatang ko ti kandela. Nitugkal ko ti tanahim ni nanang. Nagsubli-subli iti Campo Santo manong Nemi. Nanang. Dagmanan. Sagot ko kang kayo dati nga sapong. Kanadatalong nga kandela ng tugkal ko. Kan sinintyak nga silaw yo. Sabi gumata mapakawanak na. Masilawan gumati panunot ni Ate Daisy ni Uncle Sido. Mapakawanak ko, Mamet. Nagsubli-subliak to na lang. Amang sarong karking ka. Pinanawa kong ti barkada. Ang kasbilin niyo. Nanang. Nasibibiyag kayo ko, ma. Nanang ko. Nadak ti kasta nga kasasaad manong Nemi edi adamang ko. Ti amok kat ar-ariya. Dadak nga rin ti Campo Santo. Kawan ti makita ka sa bali nga tao. Nadala sisyak. Agasasong. Sino na jay? Ti Makderak manong. Imasadagak ti paggapuan iti asong.
Tulungan anak man. Diyan ka makabangon na po. Lakay? Nga ubanan? Ah, na, nakadata. Eh, ano na masamok ka na kayo, Lolo? Ay, iletak lebak. Inak makabangon ta. Inak mo nasakit at sakak. Nga na ito pa iti bato. At ay. Eh, umakay tata. Lolo, tulungan kayo. Ah, alay, iyawad siya tayo imayo. Tulungan kayo tumakter. Eda. Ay, abo. Jak may pagnanay sa may saka-saka. Ako man nga rin sa rukod ko. Tadyak man nagsasarukod na dati. Lolo, apay at dakid to. Apay kami. Dakay mong buteng. Ah? Apay kong mga mabuteng. Kahit maturog mo kita at kakabuteng mo't natay. Ako maramitan di kita natay. Sika kung matrumbeng kakabuteng ko Ay magyaman ta. Tinulungan na kati magtar. Imtsak makasulong magna. Pagawinan nyo kadi. Sadya ka banda. Sadya tayo ti balay ko. Iti kampusan to? Dito iti balay yo? Supulterero ak. Ay? Unggayam tsak malagip. Supulterero kayo. Ay. Siyak nung hati para dalos. Siyak tatandandanan. Aking kuka na ito kampusan to. Ay. Di ka nga mamannog at may mesa kayo. Nanusa ko na. Alala ati bayan kayo nga ron. No bagkatan kayo sa latan. Kabay lang kasama na bagkatan. Sana. Ati bayan naglang. Alanda ka ron. Sadya ka banda. Itayan da jay sirok ti balit Surok ti balit. Ada marmar na ta, Lolo. Ala marmar na. Siyempre no, ada balit, iti kampusan to. Isot pagyanan di kiti marmar na. Pag-aayaman di kiti kararwa. Masigamat. Tinatay ka na tayo. Alala, atibayan na. Intulod ko manong naimiyaging gana iti panakabalay na. Konkreto man. Kaslamad la balay ti pansyon dito balay mo, Lolo. Kaduhan. Naimang dito. Naimang. Ay, kaya na ka. Ala, agtukaw ko ta. Itasar ko na tila ng takang kamuting. Tagmerianda ka. Saanin, Lolo? Ay, aman. Aman. Nangalan niyo ti kamutig. Kada damulak dito. Nagmula kayo ti kamutig dito kampusan to. Kahit pinagbagas ko. Naimas ka di nga ron ti kamutig. Bagas ti kamutig iti kampusan to, Lolo. Naimas. Naimas pa na kinamulak. Bunga ti mulak nga natang. Nagmula kayo tinatang ti kampusan to? Akong mat-diferensya ti kampusan to kansan nga kampusan to. Nataba ti daga ti kampusan to. Oras ang abunaw. Pinugustuhak tila kay Manong. Tamarik managkirahas ti tiyan ko. Kitni, kamuting. Ay, oras ang mo nga dapala, idapali ti asukar. Raymas. Laramanam. Nagyaman ak, Lolo. Lagam bisina. Ore la duwa nga dalakkel manong naimiti na ibus ko. Naglayang kamat gayam nga mga tikamuting halining ka. Dahil talaga nga, baka utot kanto lang utot. Kapilitan na kasta, Lolo. Bagore ka. Masansan nga makitkita ka. Nga mapangkita dahil dyan sa kaanan ti tanem. Kapin anom dahil dyan natay. Nabitsa pa nga natay. Nanang ko.
Naloko ak lolo. Agpapabawi ak. Nila, kinagsangit ka matmanen. Di pa lang na ibustilo, maya. Tanong makikita ka sa dyan ako, kito mas asasay ka gusto ulit pa nagsangsangit mo. Nalaos ulit pa nagbabawik, lolo. Kapag tinararamin ko, tinapalabas. Iba ka anong buteng kayo kanyak, no? Ibagag ka na kayo nga, durigista. Durigista ka. Ngayon saan ka itang nga nakadro ka? Sapsapulin ti bagik lolong. Hawan ti gatang mo kasta. Tartaridak-tarik na. Tadya akong kayat pa'y. Nga ng ibagbaga. Lady nanang. Nga isarting ko ti makibarkada. Sana pulos nga mauman ni nanang nga magbaga kanya. Nakaanos. Ikak ti sakit tinakam. Ikak ti konsumisyon. Kapag sana kapulos nga dumungag ka nagipapagpagkala. Kastamatan kanimanan ko nga Daisy. Nagsaksakit tinakam. Dahil tatang nga nagsakitan na kat natay. Kat siya ti papasulan na. Kastamat man ang tinapasamak kininanan ko. No saan na nga mapasangpet, saan nga makapangpangan, saan nga makaturturo nga mong pampanunod kanya. Nga tayo na poon, tinakalan na ti high blood. Nasakbay ka na tayo, sinapsapol na. Magawawinan na nga madadakin ay kayat ko ti simurot ka naging barkadak, lolo. May tayo dapat din ti poon, tinakatayan na. Di makadakas, jak pulos ng tamdagan, ti bangkay na. Alilaksid na kakamsat. Ni manang desi ka linaksid na kakamsat. Tumukno sa dilangit, tigura na kanyak, lolo. Uri na Uncle Sido nga kamsat, dahil dinanang ko. Inidjakon ti barkada. Tumarbaling ko nang namapakawanak ni nanang. Tana't ito pakatungpalan, ti pamamkala kanyak. Lolo, ay talaga nga. Madlaw-law na tinalaos nga panagbabaway. Rocky tayo tinagan mo. Wan, lolo. Nagbababawi ang naladaw hindi amin. Saan ko nga mapapasubli pa na tatang kininalan ko? Himo ako na hindi ta. Preso ka kang kalayon nga maud-udi ti babawi. Ngayon mo, dadagit ay naladaw ko nala. Ngayon, sampang naladaw. Nalagsak nilalang mo. No may panagdag mo ang tultuloy ti panagsing-singpet mo. Awahin ti papanak, lolo. Talinaksin na karudan ti kapsat ko. Awa mo ti mayat kanyak. Tadak mo tin kayat ti mapanik tumipon ka nagiti barkada. Akit no kayat mo, akit. Duhatan dito eh. I-recommender kanto nga sikat assistant ko. Talaga nga kasapulag ti kadwa. Awan lang amin ti mayat. Tamabuteng da. Kabuteng da di kitinatay. Mamatid na nga daalalya. Ang imawan. Manong nemi imanugutak. Nagyanak. Nagkabalay kami manong nemi kinilulukulas. Takulas timbaga ng anagan na.
Ay, kasupapak man la. Di palang tulong mo kanya. Ikang ganito eh. Nakasirit ako ang administrasyon, administrador. Dito kampusan to ito eh. Kahit manukot. Nga assistant ka. Tapos sana ka marigata. Hintin kong kingkuhan na tinakan mo. Kaya no, danton makabulan mo dito. Iwano ko, may kinselas. At danton kwarta. Ngayon sa mo itong igat-gatang tidroga. Wano sangkit arak. Saan ni Lolo? Namin pinsanan nga saan. No pa'y, madi ka no nugulpe. Hangim, kayak. Kas panangipanagnig ko. Itip nalaw sa panagbabahoy, Lolo. Erong bangon ay data. Ala. Kada kayo, Lolo. Apa yung may mesa kayo? Awang ka diti pamilyayo? Ada, talo nga. Putot ko. Madami ng pamilya na. Nasiyate ka sa sad at nakapagbasa naman. Napagbasa yun na? Lolo? Uy. Uray, dada pa lang ti high school kat na naulila na ni Tina. Siya klata na. Tinangisaksangan iti. Panagbasa na iti kolehiyo. Babaintihan niya, Lolo. Babayin di pa nagsulputurok. Diyak pa yun mabalikas. Ti silputurok. Nagpagpakatawa kay sa Lolo. Kaya ito lang sa alang gagluha. Kaya nagsangit. Ala. Ito, tinangarugya ka nagtrabaho iti. Kasta kang kaya kanya kiti. Adamat nangala kanya ka nagbaling assistant. Aging ka nga. Siya akong tinagsulo. Siya akong pangulo. No asinuman di kiti. Mayat nga agbaling assistant ko. Sige, Lolo. Nada. Anda ka no, dohang agtabon na bigat. So nga, masapol nga. Nadalos nga na orlos na kampusan to ha. Kahit numalpas ti tabon, amom lataan. Ado na kita agiwara. Amom kahit awan disiplina na kita tao. Ori makita dang adda pagibasuraan, handa gibasura. Iso nga dagos to, mate. Nga agdalos ta. Uwan, Lolo. Imbag man, Lolo, awan ti umumay dito yung managdagdakes. Lang nga managdagdakes ka ko nang. Dagi tayo, agtakaw iti, nagyan ka iti lungon. Ado, ide. Hindi na pigsak pa ilaing nalaing ti Arnes. Sa narida ma. Awan polos nagbalik eh. Awan nagpagsuto ko na. No, bak na ang nati maitabon. Kasi siyempre, ado dahil ipasurot ng alahas, wano anyaman nga napapatagabanan. Ado hindi mabutbutawan, marabreba nga pansyaw. Gamot na takawon da, nagiti impabalon da, nga dagatad na. At dapat takaw di pustiso. Apa di pustiso, Lolo? Ada kami dagita balitok ng pustiso. Basta, kawan ka lagi ito eh. Sabay sa, tinagad garod mabutan. Kitnukas na karabi eh. Awan, silaw, dito kampusan to. Mata plus light ta. So nga ang pagdanaga. Manong naimiga po takampusan tuntihan ko. Inoran oras harig na manong naimi. Ganda, kita sa kahanan titanam ni nanang. Manong naimi, malaglagip ko lang tani ate. Manong Daisy. Naging gati may sangal daw manong naimi nagpakada kinilulo ko las. Hey, papalam! Padasak man ti mapanmang sarungkar kini manang ko, Lolo. Hello, Wayne. Papanan na ka diya nga din tumatlag, baaw. Iti pungtot na ka. Mawakit. Urembaga na nga lilaksid na kan. Tanadag sinuunit nagbasulam. Gabukan ka. Kinatay na ginaganak ka na kayo.
Hala, kabsat lati kabsat. Raki. Tayo ko nada nga inalati ina. Amalati ina. Kabsat lati kabsat. No, di mangegak la ko ma. Nagkakaasin naman ang desing. E di natayan, e di tatang. So, ang tinagbalin nga. Mang tultulong kininanang. Alat, trabaho ni manang mo. Nagbaybay ansel, lulo. Dama ang katin, nasa alam mo nila ako. Ay, awang pa asawa na. Ni boyfriend, kadaman na palang masango kapong ta. Problema ni nanang. Nag-aruran mo kasta nga problema ni nanang kanya. So nga dati gapo na kapuon ka gapo na napig kagurgurak ni manang. Gapo kanyak. Nagsakit din tatang kinatay. Gapo kanyak. Nagsakit ni nanang. Gapo kanyak. Alalala. Mga pampanunutan nga gapo kang ka. Mom. Ti papatay. Hantay nga kabukbukudan data. Tibiyag tayo kat hantay kabukbukudan. Amin nga pasamak. Dito'y lobong kat nga hapon Diyos ti ayan ti desisyon. Amo ka di. Nga tinang pabulod ka na tayo ti biyag ka na hapon Diyos. Saan tayo nga bukod ti biyag tayo. Binulod ka ning pabulod ni hapon Diyos ka na tayo. Kahit ni madla hapon Diyos nagdesisyon. Nonton ka ano nga alain ng data. Nga pabulod na. No ka ano nga ipulang mo data nga biyag. Tibagay ninanang mo. Kahit nagsublin iti tapok. Ta sinuman nga naggapo iti tapok. Agsubli iti tapok. Ngem dya kararwana. Addan iti sidong tinamarswa. Takuka na nga ron. Dya kararwa ninanang mo kahit inalan ni Apo Diyos. Agin inanan ninanang mo matmaturo ken. Kat intong dumteng ti panagukhom. Riingen nanto, di kiti bat maturog. Kat dumteng ton kunada nga panagdesisyon. Iso nga si ka, Raki, hampay na lang daw. Tapno agbalbaliw ka. Tapno agbuten ka kinapo Diyos. Ngagtungpal ka kinkwana. Tainton matay ka. Agyang kanto, iti langit. May sagot tukin ka. Tikari na po Diyos. Nga bihag, ngagnanayon. Manong naimi kapot mas masungad ti balay da ate Lorna nga best friend ni Manang Desi. Sadyaya ka napan. Tanarigat nung diretso akin ni Manang tadinaklagin di kantigun daway. Ngayon nung igdiretso kita yan ti best friend na. Siguradong ikanak ti gundaway. Kita maamuhak nga makumusta ni Manang ko. Iti lukat na tirida manong naimi Rocky. Manang, sumar ka. Ay, Manang. Kumusta ka? Si Mina akon. Karagi di barkadak. Di kahit nga sawan, saan ka nagdroga? Saan ka sumusurot, nagdilihensya nga, takaw no, adiyad. Di ba kasudawak namin no hapi nga? Saan nga kuti, di kiti pa nakabagi dilintag, tapno tiliwan na kuma, di kito. Tiliwan na kayo kuma. Ano, baka awang namin ti reklamo nga, mauray da. Ngayon da kiti, taktakawan nyo edi. Amo dapat ganda kayo kay tagararamid. Abi nga saan nga, agkuti da kiti pulis. Kumusta ni Manang ko? Nagtultuloy, ti business na. Sigun kang kuha na, kaya't ni Uncle yung sido, ngagyanan ni Manang mo, iti balay da, tapno sang ngagmaymaysa. Ngaila ko nan di balayo. Paglako na nan di house and lot, nga ko kayo. Tapno adda nayon di puunan na,
Nagnegosyo. Ngam sama ta kayat ni manang mo. Tako na ni manang mo. Di na kayat nga mapukaw. Dagiti pakalaglagipan nyo. Karagid naganak ka na kayo. Di balay nga yung pasdagda. Para ka na kayo. So dujay. Pasari tawagak no kasta nga sakbay nga maturog ak trabi. Kumusta ek? Kahit na mapagsaritaan da ka. Ay na. Tumukno sa dilangit tigura na kaya. Gaputawan ti sa baling ibagbagana no saan natin basol mo no apay nga natay datatang kinanang yun. Na dinakanto amon nga bigbigin nga kapsat. Dinakan ibilang nga kapsat. Natay ka nun ti kapsat na. Linaksid lakan. Himimbag ti may ka. Saan ka mo pukawan tinamnama? Mapangkalatakin ko na. Agpakawan. Ngayon no talaga nga dinakadenggan. Kaya tagpungtot, tagikis, ikasat na ka. Sa mga papilit, tabagim, no kasi nga pungtutin. Amangan no makatake metasona. Kat matay ka puken ka. Diyos ko. Kita mo ba lang mga kuking ka ti Diyos ko? Nagbalbaliw ako natin. Good. Pagigyan ng mga rod. Ano pagyanak? Ken pagtrabaho. Very good. Ay nakano kaste kumati narabid mo idi, Rocky. Si bibiyag kumapalaitan ni nanang mo. Kinawang kumatigura ken ka ni manang mo. Ate, idawin yung tulangin, ti pakamustak ken ko anakas pagarigan ti jak maikan. Ti gundaway. Baka hang kumadano ni Suna sa Jabalay. Napanagagpeso di balay manong naming yung nakatrangka. Sana ka makastrike. Kahit nangasahuin nga awan ni manang. Marubayan nak manong nami ti balay da Uncle Sido. Hindi makita nak ni auntie na asawa na. Imasadik, oy, Rocky. Halala, hanggang pagpakita kinakil mo. Hamang no mapapatay na ka. Kino mapapatay na ka. Jesus, may ibalod mo asawa. Ang mukawan ti anak, di kasinsin mo. Wala mapukawan ti ama, di kasinsin mo. Ang malas ka amin eh. Ano di kita matmatay ka pukin ka. Auntie, idaanon yung tulangin, pakamustak na rod ken kuana. Ken pakibaga. Inidjakon ti barkada. Nagbalbaliw ako. Hindi kumapay lang amin, Ardong. Alenggan, ang mga makita na ka. Manong Nemi. Di magasak man ni Manang Lorna. Ate, talaga ka din asangkan nga makikat kadwa ka rin iti dati ka kadwa. Da Andy. Sino pa dyan daduma? Ni Johnny ka ni Harold, ate. Lakitak-ida tinaminsan. Amamudak met. At amamudang ang gayim ko. Imanang mo. Nasaludsud na ka. Aganan ka kalakwada. Takapay ate. Ibang pangdada ka. Anak ko, pasol ko dati kakadwak. Kuwang amin. Kasla nabara dala una yung kadagiti polis. Ti atap da. Kita impulong mo. Kadagiti polis. No sa din ayan ti kota da. Sikalat makamuhan. Sikalat makaibaga. So di pa nagkunak kita. Pinanawan dan da dyan nga lugar. No sa din naman ti kota yu idi. Ta madlaw da nga dagsisim nga polis. Kasi ka ti babasulid na. So nga kapagpakita ka na kuwada. Ang mga nadadaks nga ramidan na ka. Manong Nemi. Adamat ka di rason ni ate. Lorna manong. Managatap na gijay. Dakis da. Nangaroon na kasi Buda. Intuloy ko manong Nemi titimulong kas assistant
ni Lolo Kulas iti Campo Santo. Idi, Manong Nemi, tada makabulan manin, napanak manin si Marungka, napanak manin ngayon muna Manong Nemi ti ayan ni Ate Lorna. Braki, Manang, sumrek ka. Nadadakas ka damang. Hamo pinadamag. Ti ani Manang. Di mo ka di pa nadamag, tinapasamak, kinimanang mo. Sampay. Jesus, nanayunan tigura na ken ka. Anya? Apay. Kaputi pa ng sapsapol ken kada Andy Harold ken ni Johnny. Napanday di balayo. Iti may sangatis oras ti rabi. Pinilid da nga lilokatan tiri daw ti balayo. Kat halat na pasamak. Rinamas danimanang mo. Saan? Diyos ko. Nagito talo. Rinamas danimanang. Nagsusublatan na. Hamon. Ang nangatamad na kanlaw. Ang mabuting dikit lumarayat ko ma. Sigod kinimalang mo. Agikisman. Ngimad na nakatutok kang kuha ng kakutsilyo. Isungawan tinaramidan na. Tinangnil na dito ha? Imo na kanaw ni Andy sa simublat na dito ha. Sakit hayop. Sakit animal. Sa pula kinakan papatay ang ina. Papatoyak na ito ni Mal ka ng ramas sa kamsat ko. Papatoyak ina. Manong Nemi nila ang Manang Lorna ti mabaling kong asidkan kan pagkadamagan no anyat mapaspasap. Ito pa nakaramas ka no Manong Nemi ni Manang ko. Ang namay tagasapsapulen nagiti pulis, nagiti ayop nga trupak na dati. Saan ka nga rumrumor ni Manang? Iti balay. Nadamat ni Angkel nga mangbambantay kang kuwana. Tawagan ka nun nagpakamatay. Nga pati kas jay, nga napasama. Basol ko amin na ito eh. Basol ko. Saan nga po kanya kawan tinasundap numapan na dati barkada nga balay. Kapunta na kasi Buda siguro. Nakursunodaan na. Di ba nagmay-may sa limalang. Nagiti ayop. Isudan tinang ipapasan na. At pungtod na kanyak. Di ba nang ipagarup na. Ipulpulong ko ti anda. Siya kung ti manganup ka na kuhala. Siya kung ti manganup ka na kuhala. At papatay ang ina. Manong Neming saan nga nailibak kini Lolo Kulas tinapasapak. Lolo. Ay, hapo. Nagdakis na kitabot ang nabarkadam no kastapok. Sinamas natagabsat mo. Kanay pabasol man ang kanyak, Lolo. Sabay awan pagpatinggaan ti amin. Isa ka di matitanti. Gusto ka di ti klase ti pa nakadusak, Lolo. Kaslasyak ti mga bakbaklay ti sakit. Maibunbunton kanyak ti amin na pamabasol. Lumakitak na gini barkadak ka dati, Lolo.
papatayo kita. Sa panunod ni Jacques, kaya po, dumungag ka kanya. Dumungag ka, tabagbagang ka. Lusang ka man nga dumungag, hindi kininanang mo, kinimanang mo. Siyak nga lulom, nga supultero, tidinggam. Dumungag ka kanya. Manong Nemi, kaya't ko idi tirumwari ti Kampo Santo tapno siya ka mismo timang sampul ka nagiti dati nga trupak. Ngam talaga nga saan nakapalubusan ni Lolo Kulas. Aging ka Manong Nemi, iti may sa karabi. Lolo, kasla, saan sa nga tatayo tadad to eh? Dad, sumagmanungal daw itang nga dad to. Idi akin daya nga balita eh. Kitchong sangon, adamot kubo sa jay. Hapay sa mo nga nadlaw, nung mabantag dalo sa jay nga banda. Sino na kaya Lolo? Korka. Ada, makita ka flashlight nga nagturong dito eh. Ay, suday tati may sa kadakwada. Agore ka, umay dito eh. Rangan ka padlaw. Orahin na kang timan. Tap nung mapalag na kantan mo iso. Lolo Kulas! Lolo Kulas! Nakatulog ka din, Lolo. Siyak ni Andy. Andy? Andy tinagan na, Lolo? Hoy! Talo na! Andy! Johnny ka ni Harold! Tagiti! Ay! Ako talaga! Abay, ha? Suot tinangraman si tikapsat ko, Lolo. Andy, ha? Diyan ka agpadpadlaw. Dito ka, ha? Hanggang padpadlaw. Tungpalan na ka, tungpalan na. Nalawag ka ni Rocky, ha? Kahit ko ka papatayin nila, Lolo. Diba magmagak, naglagi pa hem. Hagtalang ka. Saan ka padpadlaw? When? Magawin ang diriknak, Lolo. Taradam. Lolo Kulas! Hoy, Johnny! Habaya! Mabidlang, tarumarak! Manong Nemi, rimorngag pa iso ni Lolo Kulas. Sinabat na ni Andy. Pupatayin ka, Andy. Nga managawar taramatik na pagpapatay ko kayong kuwana. Tagbatag. Namudal at ibunang dito. Awan na ayos may. Nagsabol ka ti ayos ka tiyak. Pangalak ko ma. Higa, at datanggi jajay. At nabandaran ti daya. At nabanay kang pamyanan. Iti may kaduwang krusing. Ngala, saga nga mga sister mo kat makaturo ka kon. Sumrekan Manong Nemi ni Lolo Kulas. Apa gamam datang buneng? Ha? Tibadang. So, pangpapatay ko kumakin ko na, Lolo. Di mo pagturayan tipungtot mo. Kang ganayon yung bagbagaking. Tipungtot, gusto pagpaturayan, may sagmag ka. Luhan niya mga dumtang na problema, ikamang mga dagos kinapo Diyos. Diyos ko, kung namasikon. Diyos ko, taradan nyo tiriknak, sana kumamakaramit tinakis ko na. Higad na siyata, di mo nagkakanyak at saan kang nagpadlaw. Kaputad danas ka nga ramidan tayong tubigan. Lolo, mapantag pa ka mo ka nagiti polis.
Nga dito iti paglimlimangan, dikiti rapist, dikiti kaduam, dati akaduam nga durugista. Ado ti basol na sangkadi. Ado ti basol yun. Awang amin tagreklamo, Lolo. Bakit mabuteng da? Ay, amin tagaroon. Ti reklamo, kat ti panangaramas na kinimanang. Panangaramas na kinimanang mo. Babaen, ken ka. Kat may kam ti justisya, ti panangaramas ni manang mo. Ay, nangasawan. At least man laeng kat makatulong ka kinkuana. Damo, saan ngagtala, tinakam ken panunot rik na ni manang mo. Aging ka nga di na makita, nga malunglungsot iti pagbalutan, di kiti nang ramas ken kuana. Kasta nga di, Lolo, uwain. Kasta, kitam ti kinasihat ni Apo Diyos. Mangaramin ti pamuspusan, tapos ni kastakit. Mabigbig na kan tumatlaeng ni manang mo. Horay no si katirason no apay nga naramas. Ngam si kamit lat rason. Tapno may kanit justisya. Di pa nakaramas na. Alalan. Maturog kan. Maturog tangan. Kain tunbigan. Mapantandog report kadagi di polis. Kasta nga rod tinaramid mi manong nemi. Idadda kami ti police headquarters. Ang nga di nga sigak at kadwa naman. Ay, idi da ita sir. Idi. Hem na bagayagan nga saan nga kimuyog. Ken, iso ti sapulin, idi kiti rapist, idi mapanda, idi ramasan dati kapsat na. Dati amuda, ket agipulpulong. Iso agipulpulong iti police. Okay. Tatakulas. Agaman nagtayong pakamuyong ang data sa diyan. Damo kakit, saan da nga, saan yung asapsapulin dita? Tayo may danagalamang sa diyan, kampusan to nga, damo kakit, awan di dagas gararami dita. Gapot ha, nirakit at na kanya, isumatantang ibaga. Okay. Pagsaganak lang diri kadwak, tatakulas. Kalpasan na. Ubay kami. Ala, humuno na kam nga ruday. Humuno na kam nga ruden ko na nilulukulas manong nemi. Kat talagang siyak ti gumanat. Takayat ko manong nemi. Nga ipiksak ti pungtut ko kadagiti talo. Hindi makananong kami di kampusan to manon nemi. Napaan ni Lolo Kulas, hindi pa nakabalay mi. Diteng agenteng nga balite. Hindi ito tanang diretsuhak mat manong nemi, ti akinday nga balite nga ayan di kiti talong. Eksgana kayo, hayop kayo. Kinunak. Hindi makaalaak manong nemi ti pungdol. Pang-ureng kayo. Burakit kita buong na kiti ulo yun. Babayin ka na tiga pungdol. Tinaramid ko manong nemi. Ididandan niya kung makasidag. Naglingad ak kanigiti pansyon. Imasidag ak manong nemi nga nakalingad. Imarudo ka, nagarudo ka. Hindi mangig ko manong. Oh, lemusin na ti arak. Ikaw batang manan ko na eh. Bitin. Awanin, tinagyan natin 4 kantos. May isa ka na kuhada. Uri kas ito yung oras ka talaga gininom na. Manong nemi. Kaya pangalaak ko mga rotigatan ko ti arak. Ang dilihan siya kan taol. Lan. Ni Andy Rejay, malasing ko titiman na. E di masirip ko tayanda manong nemi. Nakatugaw ni Randy nga dasangon ng nagawangan nga 4 kantos. Idin doon damat tibagin at sulit ti amyanan ni Johnny.
Ket ni Harold, isang tirumrumuan, sinabat ko manong, papatayin kayo! Kinunak manong Nemi kit pinang-urok ko ni Harold, nailisin na tuulo ng hindi abagan at napuntahan. Oh! Ay! Sina! Ay! Rocky! Hayop ka! Sikapay! Anay! Papatayin kayo! Nang narunag kang kasikaan di! Sikatin mo na nga nakaramos sa kamasad ko! Ay! Kura ka! Pangur lang nata! Kura ka! Oh! Binuong naman ng Nemi 4 kantos, botelya 4 kantos. Lalamas na ka! Diyak ka butin dito! Papatayin ka! Pang-or namin doa, pang-or manong Nemi ng nakalisi, di makadakas manong Nemi, idi ibagkong na kanya. Tinibor na buong nga bote manong Nemi ti Jean, abag sumot iti barokong ko. Oh! Loko! Sa kredit di papatayam, siya katirumbang na patay. Ha! Ingatan yung tigiti mayo! Polis! Gusto rin ba nagsaya sa tintara manong Nemi ti barokong ko kat naulawakon. Naarinok-nok akon manong Nemi kadyagon na puutan pa iti si marunong nga napasama. Idagsublin ti puot ko manong Nemi. Rocky ading ko. Manang Daisy. Oh, kaya man tayo na po, Diyos. Na nakapuot ka natin ko. Alun nga Allah nga ang puot mo. Oh, Rocky. Manang. Ako na yung palang pagpesa. Nairaman ta puso ko. Nga di manunan tiriduma, unot tirad, tinabuog, mabuti. Malang, baka wala na kalingin ni basbasol ko. Nalukotek. Alaga nga tumuknos sa dilangit, tigurakan ka. Tay bunton ko amin. Nga sikatik ng basol ti amin. Natay di kita naganak ka na tagapukan ka. Naramesak gapukan ka. Gaganahin iding ibalbalakan ni Uncle Sido. Ken kas namaten kini Lorna. Nasapulan ka. Tadakkel ti maitulog mo. Para ti panakatiliw. Dagini dati nga kakaduam. Yung sang kong inaramin. Ate. Yung nakasalita ko ni Lolo Kulas. Yung baga natin amin. Manipod na itabon na ng kagkanayon kay di Campo Santo. Nilolo ko las na nagbaling na saksi, itinalaos nga ba nagbabawim? Di kagkanayon mo nga ba nagpagpakawal iti talib din nilalang? Nga iso tinangalakan ka, tap na itultuli mo tagbalbaliw. Gapo ka na kayo, kinilolo ko las, na ipaka mo. Kadagiti polis no sa dinatayan, dagiti nagramas ka niya. Abay nga mga sa mong inuray dagiti polis. Kaya't ko lang amin manang, ngay pagsinalaos ka pungtod ko karagini talo. Kaya't ko,
Nga nanda nga maikaroon na tinaramid na ka. Ani ko. Ibagta. Dimtang matlan ni kiti polis. Tano saan? Baka tuloy deje nga andi tinangid bagko-bagkong kang kahit buti. Nabuhang buti. Manang. Din lawlawak ni Lolo Colas ti amin. Kasla po kawan nga namin pinsan. Tibarik nag-agura kayong kakapsat ko. May Lolo Colas, tinangay panagnik. Ngay tinalaos nga panagbabawi mo. Nga ti panagbalbali mo. Masul ko na apay nga natay na kinilanganak ka na tate. Masul ko. Samon nga panunutin na ita. Tinasken, si bibiyag ka. Si bibiyag ka. Ay tilikodan ti amin. Itultuloy mo tagbalbaliwatin ko. Ti mga baruanan. Itultuloy. Itultuloy tatagbiag. At naragsakto na yung datatan kininanang. Na may panagnak mo talaga. Analintegan ti danang surutan. Kastamat kanya. Sagrapan ta, di pa hinaapod Diyos. Nga baro nga agsapa kat baro nga namnama. Iso nga agpaimbag ka. Alis to ang tagpaimbag. Manong naming nawang nga ti sardahay ni ate na magbambanta kanyak ti ospital. Pasari sumublat met ni Uncle Sito. Kumusta ka, Rocky? Uncle, may babawi lang kumati ka ti pasamak. Samon nga may babawi pa. Ada, pagpintasan na. No talaga nga di mo kayat pa nga sublian. Dagiti madi nga pasamak, kan madi nga rami. Dalpas ka dalpasan. Tinas ka ni tati, magdamag, ti masakbayan. Sa ako pa'y kumata sa kanton nga may song-song-song. Santo Angel. Damok ti kapuna. Kadamok no kasano. Kanalis tong harot tagpimpag. Wananggal. Kastamat ka ni Ate Lorna. Anong na may pasarisot sumublat kung may magbantay kanya. Kano may napasarasarong kaharan ni Lolo Colas. Agyaman na kada kayo, Lolo. Ya po, ya. Yes, ganit na kita. Makapagbalbalo ka, kit mga baruanan ka. Manong nemi naibaon nga dagos dagiti talo. Da Andy, Johnny, kina Harold na kumbiktarad da nga dagos ket naibaon da manong nemi sa Diamonte. Nakabutan na ikanan ti hostisya ti panakaramas ni Manang. Gat ka po, tawanan ti gura na kanyak. Kat nagkinaawatan kami nga kapsat. Mariknak kan makitak, kamariknak kak, nga naragsak manin, kan naragsakan ni Ate Daisy. Nakamumanin, gapo iti teti, kalpasan, tinakana na pasama kan kuana. Irino ta siya, manong Nemi, imatlayang manang, agraman ka ni Lorna, manang Lorna, tinangisar kanyak ti trabaho, no mampay, ado ididikit saan nga mga yat, gapo nga ron tambuda, nga nagkapuak, masaak nga dati, nga durugista manong Nemi. Naroon damat langin manong, kamuda, ka napanagnikanda, ka nagbalbaliw ako. Na dapat lalaki manong Nemi nga nakaawat, tinapalamas ni Ate Daisy, kaya so itati kayong kumanong, ni kayong nanding,
Ay so itati ka balay mi man, nemi dito balay. Idin to siyak. Damad latamat adig iti kursonada ka babae, nga armek, nemi nga. Numamuan da nga dati nga durugista. Umikay da kanya. Ngam sa nga balik ko anak, sampan na lado ti amin. Marbaring dumteng tumitlaing manong, ti babae nga nakari para kanyak. Tapno, adan tumitlang makuna ka pamilya. May saan ti anak, damanang Desi Manonemi, na iso ni Nandin Jr. Nagtultuloy matlata ti managtrabaho kat pasari mapanak sumarong kari ti Campo Santo ti tanam dalanang kinitatang sa akong numatan sarong karan ni Lolo Lucas. Kulas kulak kuma. Lolo, dak! Ay! Ay! Jarake! Kasla, saan kayo madlatang ulo kay Lolo? Ako ba nga ti kasukat ko? Ano at lang doon kasukat ko dito, Campo Santo? Agad may sakto mo tara, kada kita bambantayan da. Nga, naitanam. Urayak pala, di ba nagkasarmaw? Anak ang kanto ti kasar. Alawon ninong, barbaring dumteng taon. Barbaring ninong. Dahito nga ron ti pagkasaritaak manong nemi, kadagyaman ak launay, iti anos ken laing mo nga nangurnos, kalpasan nga nak-insend ken ka through your messenger, iti detalyena. Ken babayenting ka pa nagsaludsud, kadag iti dumapay nga kahit mo nga mo. Sabi ko man, tadamat na ibatik nga adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biyag, kadag iti yapada kaningeg. More power to your program, anong, and God bless. Tuhoy nga dagyaman nga pagayam mo, Rocky. Thank you, Rocky.